mga busing. Ngayon ulit tayo nag-vlog. Ngayon natatandaan nyo yung huling vlog natin tungkol sa, sa exhaust. Ito, kinabit na natin yung exhaust dito sa isang Mirage, dito sa itim na Mirage na to. Ito yung yung adik sa JDM, yung naka wheelwood, yun naka wheelwood na na big brake. Ngayon inangat na natin yung auto niya. Ayan yung si Bumble yung auto natin. Check natin yung sound nung kinabit natin na Fujitsu na na authorized R. Tingnan natin. Yan mga busing. Ganda ng auto, no? Tip top. Yan yung naka Wedge Sports. Kinabit na natin yung yung exhaust niya. Ito, makikita nyo. Ito na yun. Yan. Ito na mga busing. Pakita na natin exhaust niya. Yan Yun. Fujitsu yan. Ito, tingnan natin yung serial number. Yan yung mayabang dyan serial number na 00 yan. Saan na yun? Yan 001. Fujitsu. Yun. Ito yung mismong yung kanya. Yan kita ba dito? Yan. Fujitsu. Lupet. Nagkasya sa mirror. Ito, pina-edit na namin yung mga busing kung mapapansin nyo. Para lang magkasya siya, pina-edit namin yung banda dyan sa pipe na yan. Makita nyo naman pagkaka-weld ng pipe. Pulido yan. Polidong polido. Hanggang loob. Doon. Sa may gitna. Yan Hindi siya shortcut na weld mga busing. Pie cut siya. Naka-pie cut. Tapos hindi rin siya shortcut dito sa banda dito. Ayan sa may flange. Yun. Kita mo naman yung mga clearance niyan. Yan. So try lang namin pa-edit to mga busing kasi yung honest review natin dito, itong part na to. Kasi minsan pag pinapa-under natin siya, may kalog umaabot dito minsan. Double check natin kung i-confirm natin kung doon nga talaga yung nanggagaling yung alog. Pero overall nung gawa nung exhaust, pogi. Kita mo naman dito sa labas. Makikita nyo sa tindig nito mga busing. Ayan. Ayan nakaangat siya banda. Ayan nakaangat siya dito. Katulad siya nung sa auto natin. Medyo angat din. Para pogi. Ayan naka bumper cut yan Pero hindi siya dyan kumakalog. Magaling yung yung naggawa sa amin pulido. Yun. Mamaya try natin sound check natin. Pag start pati yung paghataw ng mga mataas na RPM. Yo, mga busing. Ito mga busing. Try na natin siyang i-start. Yan, kung mapansin nyo, bago na rin steering wheel nito Pinalitan yan. Yan. Ito yung grady natin. Pinalitan na ng OEM. Dahil may madiin na plano yung nito Yung busing natin. May madiin na plano. Tapos, ito, start na natin. Pakinggan natin yung sound nung start na galing sa loob. Tahimik, Grabe, Boba natin. Sarap. Na-hit namin yung target namin, yung tahimik, pero may dating. Yun yung tutunog niya. Tahimik na may dating. Tingnan mo, pakinggan niyo po. Grabe. Try natin i-video naman sa labas. Mga bossing, masagit lang.
busing, kung napanood nyo na yung video tungkol sa Mirage, ito i-review na natin kung ano yung mga target namin tsaka yung napansin namin during nung tinest namin yung tunog ng Mirage. Bali yun nga, pinakita dun yung kung ano yung tunog around 2 RPM simula 40 to 60, 60 to 80 hanggang 100. Yun, para sa amin kasi ang target talaga namin is tahimik. Katulad nung sinabi namin nung una, tahimik na may dating. Yung tipong yung dating niya is kapag ano na, yung medyo nadidiinan ng pindot, doon lang nagkaroon ng ingay. Pero yung chill driving lang, tahimik talaga siya. Kumbaga, good siya for ano, daily driven. Lalo na sa highway, syempre walang traffic. Ang hirap din bumayahin ng puro ugong lang naririnig mo, puro ingay lang. Lalo na kung nasa ano ka expressway, mga 80 takbo mo hanggang halimbawa 1 hour kang 80 ganun tunog ng auto mo, syempre nakakainis, di ba? Ayun, kaya maganda yung ano, yung kinalabasan para sa amin kasi medyo subjective kasi ang gusto ng mga tao eh. Minsan gusto sila ng maingay, may gusto ng tahimik. Ayun, medyo conservative yung ano natin. For daily driven talaga. Ayun, salamat mga busing.